Uyon ka nga iyang bana. Oo, yun. Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, dawaton padre. Forever. Oo, padre. Timani ang balaod sa simbahan. Ha? Dili iuli, dili ilisan, labi na nga dili dugangan. Uyon ka na. Dili. Dili. Ha? Ma-viral yun mo, bantay mo. Bantay ko rin uli. Pause mo na ko, ha? I-edit rin yan na ninyo, ay nag-viral. Ma-feel ko na. Ito. Basta ang balaod sa simbahan, dili iuli, dili ilisan, o dili dugangan. O yun ka na. Dili. Oo, oo. Gago! O yun o dili. Oo. O yun ka na. Dili. Angelica, taba, baby, love, at ngayon asawa. Yan yung mga tinatawag ko sa inyo. Sa'yo, sa inyo tuloy. Shekinah Ruth Bernardo, Ibinibigay ko sa iyo ibinibigay ko sa iyo ang singsing na ito ang singsing na ito bilang tanda bilang tanda ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo. ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo. Nagpapakasal ako sa iyo. Nagpapakasakal ako sa iyo. Hindi, nagpapakasal. Nagpapakasal ako sa iyo